sa bawat isa po sa atin. So I invite everyone, tayo po'y tumayo sa presensya ng ating Panginoon. Ayan. So pwede po bang itihan natin ang ating pong mga katabi sa umaga pong ito? Ayan. So ilabas po natin ang ating mga ngipin. Tayo umiti. Dahil tunay nga na ang Diyos ay ating kasama. Amen? So tayo po yung mawit. So habang tayo po ay umawit, tayo po yung umikot at kamayan natin ang bawat isa nating mga kapatid. Amen. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Muli pa, smile. Smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Muli pa tayo umawit. Tayo po'y ngumiti. Hey, smile. You look so beautiful. Sing smile, smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Amen. Sige po, let us continue to give thanks to the Lord sa umaga pong ito. And sa bawat aawitin po natin sa umagang to, wag po nating hayaan na maging awitin lamang siya, kundi let it be a pleasing aroma, an incense harapan po ng ating Panginoon, na tunay nga po ang bawat awitin ng ating mga puso ay maabot ang trono ng ating Panginoon, ang puso ng ating Panginoon, na tunay nga sa ating pagpupuri, ang kanyang presensya ay mararanasan natin sa lugar na to, sa umagang ito. Oh yes, oh Jesus. Lord, we invite your presence in this place. Holy Spirit, we invite you in this place. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Let us sing it with all our hearts. Come, Holy Spirit. Holy Spirit, fall on me now. We need your anointing, Jesus. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoong Diyos. Pinasasalamatan, Panginoon, sa lahat, Panginoong Diyos, ng kadakilaan mo sa bawat isa sa amin. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoon, purihin ka. Lord, narito kami, Panginoong Diyos, nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyong harapan. Dumudulog, Panginoong Diyos, at nagpapalinis sa lahat ng aming karumihan, Panginoon, na nakikita mo sa aming mga puso. Panginoong Diyos, pakalinisin mo kami ng iyong banal na dugo. Ano man, Panginoong Diyos, ang mga pagkakasala, Panginoon, na aming nagawa sa iyong harapan, Lord, patawarin mo kami. Dumudulog kami sa iyo, Panginoon, na humihingi ng kapatawaran mo upang karapat-dapat kami, Panginoong Diyos, na sumamba sa iyo sa umagang ito. Oh, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, sa pangalan mo aming Panginoong Jesus, at sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, Lord, narito kami, Panginoon, muli, Panginoong Diyos, dumudulog sa iyo. Humihingi sa iyo, Panginoong Diyos, ng pagsama mo bawat isa sa amin. Holy Spirit, samahan mo kami. Holy Spirit, pangunahan mo kami. Holy Spirit, ikaw ang maging gabay namin sa umagang ito. Kahit sa umagang ito, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming mga buhay. Na ikaw, Panginoong Diyos, ang magbibigay sa amin ng katalinuhan. Magbibigay sa amin, Panginoong Diyos, ng pangunawa sa lahat, Panginoon, ng iyong salita sa umagang ito. Lord, sino man ang iyong gagamitin, Panginoon, na anak mo na magbibigay ng iyong salita. Panginoon, kasihan mo siya, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Samahan mo siya, Panginoon. At ang tanging kalooban mo lamang, Panginoong Diyos, ang siyang mangyari sa umagang ito. O Holy Spirit, Holy Spirit, inaasahan namin na ikaw ay kumilos sa bawat isa sa amin. O Holy Spirit, pangunahan mo kami. Nais naming marinig ang iyong salita. Nais naming maramdaman ang iyong presensya. Banal na Santong Espiritu, inaamin namin, wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Kaya't sa umagang ito, Lord, kumilos ka. Kumilos ka sa pamamagitan ng iyong anak na gagamitin. Itago mo siya, Panginoong Diyos, sa likod ng iyong cross upang ikaw lamang, Panginoon, ang aming makita sa umagang ito. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, sa maring namin sa umagang ito. Lord, hallelujah, hallelujah. Kung sino man, Panginoong Diyos, na nangangailangan ng kapayapaan, Panginoon, sa umagang ito, kung sino man, Panginoong Diyos, na nangangailangan ng kagalingan, Lord, hindi lalabas, Panginoong Diyos, sa bahay-sambahan mong ito, na hindi niya matanggap, Panginoong Diyos, ang iyong pagpapala sa kanyang buhay. Maraming salamat, Lord. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, itinataas. Patuloy ka namin sinasamba. Patuloy ka namin pinasasalamatan. Sa pangalan mo lamang aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Is our God awesome po? Amen. Medyo mahina pa. Is our God awesome? Amen. Tunay nga po ang ating Diyos ay dakila. Maging ang kanyang presensya. Kung saan po ang presensya ng ating Panginoon, every broken things are made whole. Every sickness and diseases po are healed. Kaya po sa umaga po ito, let us celebrate in the presence of our God. Together now to worship Him.
mga problema at kung ano man po yung nararanasan natin. Amen? Kaya po, every praise is to our God! Yes! Oh! Oh! Every praise! Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah, sing it! Oh. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise. Come on, every praise. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Yes. Oh. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. God my Savior. God my Savior. God my healer. Yes, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. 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 Every praise is to our God. Amen. Greatest day dead is beaten, you have rescued me. Sing it out. Jesus is alive. We will sing. Empty cross, the empty grave. Sing. Like eternal, you have wondered then. Shout it out. Jesus is alive. Come on, church, we will sing. He's
joy, perfect peace. Every pain finally will celebrate. Come on, church. We will celebrate. He's alive. We will sing. Happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I never sing happy day. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever, forever I am changed. Once again, church, we will sing when I stand. Hey, when I stand in that place, singing louder. I am yours, Jesus, you are mine. With joy, perfect peace, and in pain, we will celebrate. Oh, come on, lift up your voice and say, oh, happy day, happy day. Wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day, happy day. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am What a glorious day, what a glorious way that you have saved me. Say, oh, what a glorious day. Top your voice. What a glorious day. You have saved me, Lord. That you have saved me. Say, oh, what a glorious day. Oh, what a glorious way. What a glorious way. You have saved me, Jesus. That you have saved. Sing it louder. Oh, what a glorious day. What a glorious day. What a glorious day. We will shout the name of Jesus. Say, Jesus. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never sing happy day. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. Thank you, Lord. We thank you, Lord, forever. Forever I am changed. Oh, forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Oh, come on and celebrate. Worship the name of Jesus. Oh, it's a happy day. Thank you, Lord, for everything that you have done. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, tunay nga o Diyos, na bawat araw, Panginoon, na ibinigay mo sa amin, Panginoon, ay nanggagaling sa iyo, Diyos. Lord God, truly you are worthy of all the praises and glory. Lord God, sa umaga pong ito, patuloy ka naming aawitan, patuloy ka naming sasambahin, and we will declare how holy you are.
bawat isa po sa atin sa umagang po ito. Let's seek the presence of God this morning. Each and every one of us. Ikaw at ang Diyos lang sa umagang po ito. Habang inaawit natin ang mga awitin natin sa umagang ito, awitin mo to ng buong puso at para lamang sa ating Panginoon. Tune your hearts. Sing a love song to our Lord. And tell Him how holy He is, how awesome He is, how worthy He is of all the praises and glory. Oh, we thank you, Jesus, for everything that you have done. Can hear the sound of heaven, like the sound of many waters.
Thank you, Lord, for this wonderful day that you've given unto us. Thank you, Lord, for sending your presence in our midst this morning. Lord, we honor you, we adore you, we lift your name on high. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh God, you're holy. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Father God, this morning, we trust this worship service unto you. May your name be exalted, be glorified. Surround us with power. Thank you, Lord. Let your spirit be our programmer this morning. Anoint your servant, anoint your words, O God. Hide your servant under the shadow of your cross, and let your name be exalted, be magnified. We thank you, Lord, for your grace. We thank you, Lord, for your love. We thank you, Lord, for the forgiveness. Thank you, Lord, for everything, for what you have done in our lives, O God. Lord, all the glory belongs unto you. All the power, honor, and praise, O God. Lord, there is none like you, Lord. There is no higher calling, Lord God. Lord, your calling is a high calling, O God. Oh, Lord, thank you, Lord. We are here, Lord. Panginoon. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Maganda umaga po sa ating lahat. Ayan. Amen. Amen. Sige po. At punta na po tayo sa ating komportabling upuan sa oras na ito. At dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Thank God, nagpapasalamat po kami sa Panginoon sa kanyang pag-iingat sa aming mag-asawa. No? At dumating po kami nung Thursday, no? Ng madaling araw na. At yon, galing po kami ng Virginia at ng Texas. Ayun, thank God sa buhay na aking ate Gigi and sa aking pamangkin na si Crystal na kinasal. At ganoon din kay Reverend Allen Bonifacio at sa kanyang wife sa pamilya ng Sovereign God International Ministry. No? Ganoon din kay Ate Glo, kay Kuya Boy. Salamat po sa inyong biyaya. Thank God sapagkat truly our God is a good God. No po, at punong-puno ng panalangin yung aming biyahe pong iyon. No? Kaya, amen. So, sa oras na ito, ay ganun din po, maalala ko si Brother Rain. Ayan, he's watching now from Guam. No? Amen, amen. Brother Rain, thank God, salamat sa iyong buhay. I believe the Lord is preparing you for a greater task, no, na meron kang gagampanan kay Lord sa in this last day na in God's time, magtatayo tayo dyan ng J Blue Church sa Guam. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God, praise God. Amen. Buksan natin ating mga Bible sa 2 Timothy chapter 1 verse 8 and 9. Ayan, 2 Timothy chapter 1 verse 8 and 9. Ayan, basahin po natin. Therefore, according to St. Paul sa kanyang sulat kay Timoteo, no? Therefore, do not be ashamed of the testimony about our Lord. No? Sabi ni Paul kay Timoteo, ito yung sulat niya. Kaya nga, huwag ka mahiya na magpatotoo tungkol sa ating Panginoon. Sabi niya, maging sa akin na isang bilanggo, no? Nor of me, his prisoner. But be thou partaker of the afflictions of the gospel according to the power of God. Makibahagi ka raw, sabi ni Paul kay Timoteo, no? Sa mga hirap pa ng pangangaral ng kapangyarihan ng salita ng Diyos, no? Hinihiling niya kay Timothy na makabahagi, no? Na hindi lamang si Pablo ang makapangaral ng salita ng Diyos, maging si Timoteo din na kanyang Timothy. At sa verse 9, who saved us, na nagligtas sa atin, and called us to a holy calling. Yan, na tumawag sa atin sa banal na pagkakatawag.
not because of our words, but because of His own purpose and grace, which He gave us in Christ Jesus before the age began, no? O before the world began. Amen. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng Kanyang salita. Our topic this morning is about divine calling and purpose of God. Divine calling and purpose of God, no? At salamat sa Panginoon dahil itong tema natin for this year, crossover and possess the Lamb, ay pinatunayan ng Diyos sa aming buhay, no? Na nag-crossover po kami ngayong itong nagdaang January, pagpasok ng taon, talagang yung ating mga tema taon-taon na ibinibigay ng Panginoon sa atin ay Kanyang tinutupad, no? Nagsisimula ito sa amin at padadaluyon ito ng Diyos sa Kanyang mga anak. Handa po tayong mag-crossover the Lamb, no? Magkaroon po kayo ng pananaw na one day ay makarating kayo, no, ang bawat isa ng iba't ibang bansa dahil itong crossover hindi lamang sa Pilipinas, tatawid tayo ng iba yung lugar, no, ng dagat, sasakay tayo ng tutubing bakal, no? Alam niyo ba yung tutubing bakal? No? Yan yung airplane, yan, no? Para tayo mag-crossover, no? At ito'y pinangyari ng Diyos sa amin. Amen. So ayon kay Pablo, no, sa kanyang sulat kay Timoteo, sabi niya, huwag kang mahiya, Timoteo, no, na magpatotoo tungkol sa ating Panginoon, maging sa buhay ko na isang bilanggo kay Kristo. Na nabilanggo si Pablo dahil sa pagmamahal sa Diyos, sa pagmamahal kay Kristo, sa pangangaral ng salita ng Diyos, nakulong si Pablo during that time. At sabi niya kay Timoteo, huwag kang mahiya na mag-testimony, huwag kang mahiya na magpatotoo, na mangaral tungkol kay Jesus, maging sa akin. At ang sabi niya, makibahagi ka, no, sa suffering, no? Share in suffering for the gospel by the power of God who saved us. Ayan, verse 9. No? So dito makikita natin na si Pablo ay hangad niya na ang kanyang Timothy na si Timoteo ay maranasan yung nararanasan niya. Na katulad ni Paul, hanggang sa mabilanggo nga siya, hindi siya humihinto ng pangangaral tungkol sa salita ng Diyos. Maging nung nasa kulungan siya, tuloy pa rin ang kanyang pangangaral. Hindi siya nahihiya, hindi siya natatakot. No? Kaya nga, marami siyang sinulat na ginawa habang nasa bilangguan siya. Sumulat siya tungkol sa Panginoon sa book of, sa mga taga-Galacia, taga-Epeso, taga-Pilipos. No? Sumulat siya sa mga taga-Thessalonica. Tuloy-tuloy yung kanyang pangangaral kahit nakabilanggo na siya. Hindi siya natatakot, hindi siya nahihiya. Kaya nga, ito yung tema natin ngayong buwan na ito, no? Divine calling and purpose of God. Amen. 2,000 taon na nakararaan ng ating Panginoong Sus nung siya ay pako sa krus ng Kalbaryo, no? At doon tinapos niya na ang lahat sa buhay natin. Winakasan niya na. At matatanggap lamang ng tao ang finishing works of Jesus sa krus ng Kalbaryo kapag ang isang taong yon ay nagbalik loob sa Diyos, no? Nagpakumbaba sa Panginoon at nagsisi sa makasalanan niyang nagawa, sapagat itong divine calling and purpose of God na ito ay mararanasan lamang ng isang tao sa sandaling magbalik loob siya sa Diyos. Una, no? He called us to save. Sa pagkakatawag ng Diyos sa atin, we are called by God, tinawag tayo ng Diyos para maligtas. Andiyan po ba kayo? Amen. To save us, no? Ayon sa binasa natin, He saved us, no? Kaya nga, ang bawat isa sa atin, maging sa mga first-timer, kayo pong nasa inyong mga tahanan, saan man po kayo naroon, kung first time po ninyo na magbukas sa FB live streaming na ito, at narinig nyo ang salita ng Diyos na ito, hindi lamang po kami yung tinawag ng Diyos, ang bawat isa po sa ating dito. Lahat ng mga tao na nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, sa sandaling ang tao ay magbalik loob sa Panginoon, magpakumbaba, magsisi sa kasalanang nagawa, tanggapin si Jesus na Panginoon na tagapagligtas, ikaw ay tinawag ng Diyos upang ikaw ay maligtas. Kaya ang bawat isa po sa atin, thank God, dapat tayo magalak sapagkat tinawag tayo ng Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, tinawag ka ng Diyos. Para ano? Para iligtas. To save us. No? To save us. Para saan tayo ililigtas ni Lord? Mula sa kasalanan. Niligtas niya tayo sa kasalanan dahil ang kabayaran ng kasalanan, pag ang tao ay nagpatuloy sa pamumuhay sa kasalanan,
kapahamakan ang kanyang patutunguhan. Di ba sabi ng Romans chapter 3 verse 26, the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. But the gift of God through Jesus Christ is eternal life. So niligtas tayo ng Panginoon. He called us to save from sin, no? From death to hell, from darkness, from poverty, from curse, from pestilence. Tayo iniligtas ng Diyos sa lahat ng mga bagay na ito. Kaya we are so really blessed. Sabi mo sa katabi nyo, sobra kang pinagpala. Sabi mo, sige, sabi mo sa kanya, sobra kang pinagpala. No? This is your day, this is your season. No? Mapalad po tayo. Bakit? Maraming tao, pagka patungkol na sa salita ng Diyos ang pag-uusapan, ayaw nila itong pakinggan. Hindi nila alam, ito yung magliligtas sa kanila mula sa apoy ng kapahamakan. Ito yung magbabago sa kanilang buhay na wasak. Ito yung magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. No? Kaya nga ang Panginoon, sabi niya kay Timothy, God is calling us. No? Tinawag tayo ng Panginoon, He saved us. Niligtas niya tayo, past tense na with D, sabi roon. No? He saved us. So Jesus called us to save. No? Pinili tayo ng Panginoon, hindi lamang tayo tinawag, pinili pa. Kaya alam nyo, tayo mga Pilipino, no? Tayo mga Pilipino, Pilipinong pinili na pinong-pino pa. No? No? Kaya Pilipino, pili. No? Pinili tayo ng Diyos sa dinami-dami ng mga tao sa Pilipinas at sa buong mundo. No? Tayo ay pinili ng Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? So, itong sabi ni Paul, God called us to save us. No? Niligtas niya tayo. No? Kaya mapalad po tayo, kailangan magkaroon tayo ng pananaw sa ating buhay, sa isipan at puso natin, ay dapat na mabuo na you are saved. Ligtas ka na. Amen. No? Doon sa krus ng Kalbaryo, 2,000 years ago, tinapos na ng Panginoon ang kaligtasan natin. Kailangan lamang ang tao'y lumapit sa Diyos at magbalik loob, magpakumbaba, aminin siya'y nagkasala at walang magagawa siya. Hindi niya kayang baguhin ang sarili niya, hindi niya kayang alisin ang paninigarilyo, ang pag-inom ng alak, ang pagdadrugs, ang pagmamariwana, ang sugal, lahat ng bisyo. Hindi natin ito kayang alisin. Sino mag-aalis? Ang Diyos sa buhay natin. Amen. Kaya ang isang taong totoong tumanggap kay Jesus na Panginoon tagapagligtas, nagaganap sa kanya yung pangako ng Diyos sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation o creature. All things are come to pass and behold, all things are become new. Yung mga dating pagkatao at buhay niya, lumipas na yon, nawala na yon. At siya ngayon ay bago na. No? Tingnan nyo katabi nyo, bago ka na. Binago ka na, no? Binago ka na ng Panginoon, no? No? Biro nyo, niligtas ka na sa kapahamakan ng impyerno, sa kasalanan, sa sumpa, sa pestilence, no? Hindi natin alam kung ano pa ang mga pwedeng mangyari sa bansa natin at sa buong mundo sa mga darating na araw. Maraming mga bilip ngayon na bago daw dumating ang Panginoon o i-rapture ang mga mananampalataya, merong mga bilip na merong tinatawag na bago dumating si Lord, magkakaroon muna ng tribulation. Merong pre-trib o pre-tribulation. May post-trib, no? Merong mid-trib na sa gitna ng tribulation, doon daw darating si Lord, no? Para kunin ang mga mananampalataya. Kaya nga, ano man ang mangyari sa mundong ito, hindi tayo dapat maapektuhan, hindi ka dapat paapekto, no? Dahil kapag alam mong save ka, ikaw man ay hindi naman mangyayari sa atin. Kung mangyayari sa Pilipinas, yung nangyari sa Turkey, no? Grabe, no? 41,000 plus na ang namamatay. But blessed pa rin tayo, no? Hindi nangyayari dito sa Pilipinas yun. At talagang totoo naman, talagang bago dumating si Lord, one of the sign of the second coming of Christ is magkakaroon ng earthquake, no? Matthew chapter 24, nandyan po yan, ng mga palatandaan ng pagdating ng Panginoon. Kaya blessed pa rin ang mga Pilipino, no? Bakit? Kung paanong chosen ang Israel, ganun din ang Pilipinas, chosen din tayo ni God. Amen. No? Palapakan natin si Lord. Hallelujah. No? This is the divine calling of God to each and every one. He called us to save. Tinawag niya tayo para maligtas. No? Kaya today, bawat isa po sa atin, we are now, no? Hindi na tayo under ng sumpa. We are under God's grace.
Nasa ilalim tayo ng biyaya ng Diyos. At naligtas tayo, hindi dahil sa ating daw mga gawa, ayon sa kanyang salita. No? Di ba? Ituloy ko yung verse 9. He saved us and called us to a holy calling, not because of our works, not because of the things that we have done, no? Hindi dahil sa ating mga ginawa, no? Kung gumawa tayo ng mabuti dati, gumawa tayo ng magagandang bagay, hindi tayo naligtas dahil doon. Naligtas tayo, ang sabi yung sa bandang huli, by God's grace. Sa biyaya ni Lord. Kaya alam niyo po, bawat isa atin, no one can boast before God. Walang sino mang pwedeng magmalaki sa Diyos. Lahat tayo dito, basahan lamang sa Panginoon. No? But salamat kay Lord, nilinis tayo ng kanyang dugo na parang hindi tayo nagkasala. Ganyan po ang Panginoon. Amen. No? Kahit gaano kalaki yung kasalanan nating nagawa, kasi laki man ang barkong Biba, no? O, ano ba yung malalaking barko rito? No? O yung Titanic na lumubog. Kahit ganong kalaki ang kasalanan natin sa harapan ng Diyos, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos sa atin kasinlawak ng karagatan. Amen. Palapakan natin si Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. God is not after, no, sa mga nagawa natin sa nagdaan na mali, kasalanan, ano man ang pagkakamali natin sa nagdaan, kinalimutan na ng Diyos yun. Nilinis na tayo ng Panginoon, pinatawad niya na tayo, kaya nga sinave niya tayo no? Niligtas niya tayo. He laid down His life at the cross of Calvary to save us. No, ang buhay ng kaisa-isang anak ng Diyos, no, iniwan niya ang trono ng langit, bumaba sa lupa ang Panginoong Hesus, inialay inialay ang buhay sa krus para iligtas lamang tayo, no? At ang Diyos hindi siya nagtatangi ng tao, namatay siya para sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Hindi siya namatay para tayo po ay naligtas, no? Hindi siya nagtatangi ano man ang reliyon ng tao, kapag ang tao ay lumapit sa Panginoon, nagbalik loob, nagsisi ng kasalanan kay Jesus, to hell, from darkness, from poverty, no? Kaya sa atin po dito, wala pong maghihirap. Amen po ba? Mananagana tayo kay Lord. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Bakit? Sabi niya, siya na mayaman sa lahat ay naging duka, naging mahirap. Upang tayo mga duka o naghirap ay magkaroon ng kayamanan. No? Ito ang plano at kalooban ng Panginoon sa atin na walang mananampalataya na maghihirap dahil tinubos na tayo sa sumpa ng kasalanan ng Panginoon. Walang makakaranas ng pestilence, no? Dahil ito ang pangako ng Diyos, we are redeemed by the blood of Jesus. Natubos na tayo, no? Tinubos tayo ng kanyang banal na dugo. Pangalawa, no? Sa divine calling ng Panginoon, He called us with a holy calling. Ang sabi nung binasa natin, tinawag niya tayo para sa banal na pagkakatawag, no? He called us with a holy calling. A calling that leads with a consecrated life. Tinawag tayo ng Panginoon para dalhin tayo sa isang banal, malinis na buhay, no? Dahil ang Diyos na tumawag sa bawat isa po sa atin ay isang Diyos na banal. Amen po ba? Our God is a holy God. Sabi nung inaawit natin kanina, Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Ang Diyos na tumawag sa atin ay banal. Amen po ba? Kaya itong ginagawa natin ito po'y sagrado, hindi ito biruan, hindi ito lokohan. Yung ating pagbibigay ng panahon at oras para paglingkuran ng Diyos at sambahin ng Panginoon, He is worthy. Karapat dapat siya sa ating papuri, sa ating pagsamba. At natutuwa ang Diyos kapag tayo'y sumasamba sa Kanya, na part na ng buhay natin. Pag Sunday, narito tayo sa church. No? Na meron tayong 5 o 5 araw na nagtatrabaho, yung mga gumagawa, nagwo-work. No? Pero pagdating ng ikapito, ibinibigay natin ito sa Panginoon. No? So kaya nga, a calling that leads
with a consecrated life. Yan po yung pagkatawag ng Diyos sa atin. Isang pagkatawag na dinadala tayo sa sagradong pamumuhay. No? Holy life. God will separate us in this world. Though we are in this world, bagamat narito tayo sa mundo, no? Pero isineset apart tayo ni Lord. A life set apart. No? He sanctified us. He chose us to live a holy life because God who called us is holy. Yan. Banal ang Diyos na tumawag sa atin. So we must be holy. No? Ang panahon ngayon ay talagang pasama ng pasama. No? Napakinggan ko nga si Brother Eddie Villanueva kanina, no? Na sa Kongreso, I think bago mag-pandemic noon, basta man na lamang daw pumirma yung maraming kongresista dahil may pinapirma sa kanila at yun ay parang yung pinirmahan ng mga kongresista ay isang bill, no, na ipinapahayag na sumasang-ayon sila sa SOGI bill, no? Yan. Ano yung SOGI bill? Ito po yung ang mga homosexuality, no, ang lesbian ay papayagan na sa bansa natin na magsama sila o makasal sila, no? At alam niyo po, nasa Bible ito eh. No, mahal natin ang mga kapatid natin yan dahil sila mga tao din katulad natin. Pero para makasal at magsamang babae sa babae at lalaki sa lalaki, ito ay hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Bakit? Ang nilikha lamang ng Diyos ay babae at lalaki, si Adan at si Eva. No? So, yun po ay naipasa sa Kongreso, pero kailangan pa aproban sa Senado. No? Pero dahil nga si Senator, during the time si Soto, no, hindi po sila pumayag. Dahil alam nilang ito ay kasalanan at hindi tama. So, hindi po siya nakapasa. No? So, kaya nga mga kapatid, ito po isang malaking paglabag sa harapan ng Diyos. Yung mga kapatid natin na yan, na lesbian, no, yung mga bakla, no, sila po ay tao din katulad natin. Hindi tayo galit sa kanila, mahal natin sila. Pero sa harapan ng Diyos, para magsama at ikasal ang isang babae at ang lalaki, hindi po ito katanggap-tanggap sa Diyos. Ang ikinakasal lamang, babae at lalaki. Hindi po dapat ngayon may mga, kasi sa ibang bansa, ewan ko rin dito sa atin, parang may mga ganyan no? Kasi pag naipasayan talaga, hindi ka pwede magsalita, kasi naikwento ni Brother Eddie, sa US daw, ewan ko, Pilipina yata yun, no? Sabi nung nanay doon sa kanyang anak na lalaki, parang ang nagiging bakla, no? Sabi nung nanay, anak ikaw ay lalaki lalaki ka. Ditong bata, parang pagdating sa school, kasi may batas na doon, sinabi ro ng nanay niya, doon sa bata, na siya raw ay lalaki. Yun nga, medyo gaganon yung bata. Naku, nagalit yung teacher. Dahil may batas at ang gobyerno daw, ang kailangang masunod, pinuntahan yung parents ng bata. Na wala daw karapatan yung nanay na sabihan yung anak niya na lalaki. Kasi nga, medyo 50-50 na ang pagkatao ng bata. Sa susunod daw na sabihin ng nanay yon, ipakukulong siya. Parang nawala ng karapatan yung nanay na magpayo at magsalita sa kanyang anak para sa ikabubuti ng buhay. No? Ganun po sa kanila. So kaya nga po, salamat kay Lord, marami pong nagdadasal sa bansa natin na hindi po ito maisabatas dahil delikado po ito. No? Na kapag ito ay naisabatas ay parang magiging Sodom at Gomorrah tayo. Bakit? Kasi sa lumang tipan, ang Sodom at Gomorrah, kaya ginunaw ng apoy, ng asupre, during that time ng panahon ni Lot at ni Abraham, dahil ang mga taong nabubuhay doon, puro ganon ang uri ng pamumuhay. No? Yun ay hindi kalugod-lugod sa Panginoon. No? So kaya nga, because God is calling us to a holy life, no? Tinawag tayo ng Diyos para sa isang buhay na banal, dahil ang Diyos ay banal, dahil sabi ng Bible sa Hebrew 12:14, follow peace with all men. Makipamuhi kayo sa lahat ng tao ng may kapayapaan. And with holiness, ng may kabanalan. For without it, you cannot see God. No? Hindi raw natin makikita ang Diyos pag hindi tayo nabuhay, no, ng may katuwiran, ng may kabanalan. No? Dahil ang Diyos na tumawag sa atin ay banal. No? Andiyan po ba tayo? Amen? No? Romans 11:29. For the gifts and calling of God are without repentance. No? Ang kaloob at ang pagtawag ng Diyos
no? Ang mga kaloob at ang pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago, no? Without repentance. So kaya nga, tayo po, ako, bawat isa po sa atin, God is calling us, He was called you to be His servant. Tinawag tayo ni Lord para maging lingkod niya. No? Lahat po tayo dito lingkod. Servant tayo ng Panginoon. He was called you to serve Him. Tinawag ka niya para paglingkuran natin siya. No? He was called you to be the light of this world para maging ilaw tayo ng mundong ito. He was called you to be a channel of blessing. Tinawag niya tayo para maging daluyan ng pagpapala. Kaya ka pinagpapala ng Diyos para maging pagpapala. Amen po ba? Ibe-bless ka ni Lord. Ipaprosper ka ni Lord para maging daluyan ka ng blessing sa iba. Ano man ang kaloob ni Lord sa atin, whatever gift God has given us, no? Kaya kung meron kang gift of teaching, magturo ka. Gift of preaching, management, sa multimedia, maging sa music, no? Meron kang gift na gusto mo, lagi maayos ang church, ang kurtina, no? Gamitin mo yan para kay Lord, no? Meron kang gift na, meron kang passion to handle the children, no? Gamitin mo yung kaloob na yon dahil diyan ka tinawag ng Panginoon, no? Ano man ang ministering ipinagkatiwala ni Lord sa iyo, gampanan mo. Transportation, security, no? Kung ikaw ay nilagay ni Lord sa finance, maging tapat ka diyan dahil diyan ka tinawag ni Lord. Amen po ba? Andiyan po ba kayo? Amen? No? He called us with a holy calling. Kaya yung mga ginagawa natin para kay Lord, sagrado po 'yan eh. Banal po 'yan, no? Hindi tayo nilagay ni Lord sa isang ministry na parang ikaw ay wala lang. Hindi, no? Yan ay calling ng Diyos sa iyo. Because your calling is holy. Yan, banal ang pagkatawag ng Diyos sa atin. Your calling is higher calling. Mataas po yan, no? Yung pagtiwalaan tayo ng Panginoon, your calling is heavenly calling. No? Ang langit, ang Diyos ang tumawag sa atin, hindi tao. Amen po ba? No? So wag natin ipagpapalit yung calling natin sa mga bagay sa mundong ito. No? Wag natin ipagpapalit yung mga naririto sa mundo na mga material. Ang kailangan natin na material. Pero pag minahal natin ang mga bagay sa mundong ito ng higit sa pagmamahal sa Diyos, no? Yan ang maglalayo sa iyo sa Panginoon. No? The things of this world leads you to destruction. Leads you to depart from God. Leads you to disalign to God's plan. Leads you to stop in serving God. Leads you to stop doing the will of God. Pag minahal natin ang mga bagay na higit kaysa sa Diyos. No? Kaya number 1 talaga si Lord sa buhay natin. Amen. Amen po ba? Marami nang lumalayo kay Lord. Marami nang nawawala sa paglilingkod. Bakit? Kasi mas number 1 sa kanila yung material. No, yung mga gawain sa mundo. Kasalanan, barkada, kaibigan, bisyo. Mas mahalaga sa kanila yung kaysa kay Lord. Kaya marami na disalign. Marami nawawala na sa paglilingkod sa Panginoon. Dati napakainit. No? Very on fire. Pero ngayon, ceasefire na. No? Amen po ba? No? Marami pong nawala na yung apo, yung init. No? Dati very active. Pero habang tumatagal, hindi na siya active. No? Nawala na yung paglilingkod sa Panginoon. Kaya tandaan po natin, no? Dahil ang Diyos na tumawag sa atin, no, ay isang Diyos na banal, no? Kaya nga inilagay niya tayo sa isang kalagayan na kaiba na tayo. You are different, no? You are unique. No? Kaya nagtataka yung mga barkada mo, kaibigan natin dati na malapit sa iyo, no? Hindi ka na nakakasama nila sa mga dating gawain. Bakit? Kasi isinet apart na tayo ni Lord no? Inilipat na tayo ni Lord mula sa dilim ng pamumuhay tungo sa kaliwanagan. Binago na nga tayo ni Lord. Amen po ba? No? Kaya magtuloy-tuloy tayo, wag tayong ihinto, no? Magtuloy-tuloy tayo kay Lord. Kasi ang Panginoon, marami siyang tinatawag At doon sa tinawag na yon, parang sa pag-a-apply sa isang trabaho. No? 'Di ba? Yung mga minsan may mababasa ka sa mga news, no? May mga advertisement, nananawagan ng ganitong kumpanya, kailangan ng 5,000 na manggagawa. O di mag-a-apply iba. No? Lahat ng pumunta ron, dahil nanawagan, siyempre mag-a-apply sila. Hindi naman lahat sila matatanggap. Marami pang pagdadaan ng proseso yan. No?
marahil hindi lahat yung 10,000 na mag-a-apply ay matanggap doon. Siyempre, ang sabi, kailangan lang 5,000, halimbawa, 100. May proseso po yan. No, hindi lahat yun. Yung mga tinawag na yon, siyempre, a-attend sila, mag-a-apply. Pero pipiliin doon kung sino ang karapat-dapat. Kaya salamat kay Lord dahil tayo po dito, no? Tinawag tayo ni Lord para maligtas. Tinawag tayo ni Lord sa isang banal na pagkakatawag. Kaya yung mga part natin, yung mga ministering ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, sagrado po yan. Kailangan nating i-treasure. Amen. No, mahalin po natin yung mga ipinagkatiwala ng Diyos sa atin dahil diyan tayo tinawag ng Panginoon. Amen. No? So, pangatlo po natin. Sabi roon, He called us according to His purpose. No? Di ba, ang sabi nung binasa natin, who saved us and called us to a holy calling, not because of our works, but because of His own purpose. Ayan. And grace, which He gave us in Christ Jesus before the age began. Ayan. He called us according to His purpose. Sabihin po natin, purpose. No? Once again, purpose. No? Brother Will, pakitaas mo nga ito. Taas dito lagi. Paharap dito sa akin. Napawisan ako. Nasanay yata ako sa lamig sa Amerika. Kasi doon, lamig eh. Paano nga ito? Pag nandito ako, laging dapat kayo, mga nainitan ako, gusto ko malamig. Pawisan na ako, nakayuko eh. Ayan. Amen. No? Sabi natin muli, purpose. No? God is calling us according to His purpose. Ano ba yung purpose ni Lord? No? Romans 8:28. Anong sabi ng Romans 8:28? No? Basahin po natin. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. No, sa NIV. Anong sabi? Ulitin natin. Alam natin na sa lahat ng mga bagay, ayan, sa lahat daw ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa. Sa lahat ng mga bagay, no? Sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. No? Gumagawa ang Diyos. Who have been called according to His purpose. Bigyan ko po kayo ng isang example. No? Itong purpose of God na ito, the more na makita mo yung purpose ni Lord sa buhay mo, nakikilala mo pa siya higit sa dati. Ano po ibig ko sabihin? Nung 19 nga po ng January, no, dahil kami in-enrolled friend nung kuya ni Revistela, yung si Kuya Boy niya, dati pag na-enrolled friend kami nila, 1 year ni Ate Glo, ni Kuya Dodong, 1 year po yon sa US. Libre po kami sa aeroplano sa amang bansa pag merong United Airlines. No? Enrolled friend kami. Ngayong taon na ito, 6 months na lang, hindi 1 year. Kaya na-enroll po kami nung kuya niya, January to June. E di pupunta nga po kami ng Virginia dahil kasal nung pamangking ko. Nung kami umalis nung January 19, pagdating namin sa airport, umuwi kami rito, hindi kami nakasakay ng aeroplano. Bakit? Dahil sabi ng mga crew dun sa check-in, naku, kailangan kayong kumuha ng visa, ng transit visa, kasi ang unang pasok sa US, Guam muna. Tapos, kailangan daw kami dumaan ng Narita. No? Ang sabi diyan ay hindi kami makakapasok, kailangan kaming may visa. Ako naman, meron akong peace, hindi ako struggle. Balik kami, umuwi. Tapos, 20 na book uli kami, kinabukasan ng January 20, nagpunta kami ng airport, nakasakay kami. Pagdating namin ng Guam, ay yung contact natin doon, talaga makikita mo yung purpose ni God. Bagamat gusto namin makadire-diretso ng biyaheng papunta muna ng Houston, Texas, dadaan muna ng Guam, Honolulu o Hawaii, tapos Houston, Texas, bago diretsong Norfolk, Virginia, hindi ganun ang nangyari. Pagdating ng Guam, nag-stay kami ng 1 day. No? Doon kay Brother Rain, yung ating future pastor doon ng J. Blue Church sa Guam. So nag-stay kami doon, dahil dito makikita mo yung purpose ng Diyos, ayon sa tinawag niya, no, sa kanyang panukala. Nag-stay kami roon at
Ayun, nakapag-sharing kami, nakapag-pray kami sa kanilang bahay. Tapos, kinabukasan, pagpunta namin sa airport, tinanong namin doon, sabi nila, hindi na kailangan ng visa pagdating nyo ng Narita. Dahil magta-transit lang kayo, connecting flight kayo eh. Kaya tama sila, pagdating sa Narita, lumabas lang kami ng kaliwa, andyan na yung gate uli ng eroplanong lilipatan namin. No? 2 minutes lang o 1 minute paglabas namin. So hindi na kami lalabas na immigration at hindi na kailangan ang visa. No? So doon makikita mo yung purpose ni Lord. Bagamat hindi kami nakasakay nung 19, ito pala yung purpose ni Lord. Makadaan kami ng Guam para makapag-fellowship kami ni Brother Rain ng kanyang pamilya at makapag-pray. Dahil noon lang kami nagkita, first time, nung January 20. So, ayun, at chinek-in nila kami sa hotel, no? And then, ayun, nakarating kami ng Guam, nakabiyahe Narita, tapos Narita to Houston, Texas na, ayun, nung January. At after 3 days, pumunta naman kami ng Norfolk, Virginia. Nag-stay po kami doon ng halos 1 buwan sa buong US. And then, nung umuwi na naman kami, ito na naman yung purpose ni Lord. Eh di ano na nga po kami, may ticket na. From Texas, galing kami Norfolk, Virginia, dadaan muna kami ng Honolulu, Hawaii. 8 hours biyahe po yun. Tapos, pagdating ng Honolulu, Hawaii, 8 hours uli, papuntang Guam. No? Eh, ang una, nung aking bayaw, na magdedire-diretso na kami mula Guam, pa Pilipinas na. Pero hindi na naman ganun ang nangyari. Bagamat, yun ang nasa heart din namin, makadiretso na uwi dito, nung, ano nga date yun? 14. Pero, hindi po natuloy yun dahil punuan kasi chance passenger kami. Pag may bakanting seat, makakasakay kami. Pagka puno, wala, stuck ka. Pero kape-pray namin, hindi nga kami natuloy ng 14, natuloy kami nung 15. Ayan, kaya 16 kami nakarating dito. So, nung bumiyahe kami ng 15, ay pagdating nga ng Guam, kahit gusto naming dumiretso ng pauwi rito, na-stay na naman kami ng 1 day sa Guam, no? Yun yung purpose ni Lord. Kaya pala kami nakapag-stay uli ng Guam, kahit gusto naming diretso ng biyahe, may purpose na naman si Lord, no? Naipag-pray ko po yung mother nung wife ni Brother Rain, nandun lang po malapit sa kanila. And then yung anak ni Brother Rain na nasa Pasig na binata, ay dahil nagkaroon ng malaking problema, na trauma, na depressed dahil sa mga nangyari sa buhay, through online, doon sa kanyang laptop, nagkita kami, no? Nasharean ko siya, pinatanggap ko kay Lord, pinagpray ko po yung kanyang anak na binata, na pinipetisyon niya para makarating sa Guam. And thank God, doon nakita namin na sa pag-stay namin uli, no, pag-uwi naman namin, doon sa Guam, nakita ko yung purpose ni Lord. Bagamat talagang gusto naming makadiretso na nang umuwi, pero nag-stay pa kami ng 1 day. So doon makikita po natin, sa buhay natin, kung may mga nangyayaring bagay na ito ang gusto mo pero hindi nangyari at ito ang naganap, makikita mo sa pangyayaring yun, ito pala ang purpose ni Lord. Andiyan po ba kayo? Amen? Kaya wag tayong madidepress, wag tayong malulungkot, wag tayong madidiscourage. Bakit hindi natuloy ito? Bakit hindi nangyari ito? Tingnan muna natin ano ba ang purpose ni Lord. Amen po ba? No? May purpose si Lord sa mga nangyayari sa buhay natin. Huwag tayong malungkot kung hindi man nangyari ang isang bagay. Huwag tayong ma-discourage, huwag tayong magkaroon ng depression, ma-down, no? Dahil sa hindi natuloy itong bagay na ito. Tignan natin bakit nangyari. Kasi pala, ito ang dahilan ng Diyos. Amen po ba? May purpose lagi ang Panginoon. Kaya anong sabi ng Romans 8:28? No? Di ba yung binasa natin? And we know that in all things, sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. No? Who have been called according to His purpose. Yan, laging may dahilan ng Diyos. No? Kaya tandaan natin lagi, kapag may nangyayari sa buhay natin na hindi naganap yung talagang gusto mo, no? Tingnan natin, ano ang purpose ni Lord. No? Ito pala ang layunin ng Diyos. No? Kaya pag nakita mo yon, no? Nakita natin yung purpose ni Lord, ito yung purpose ni God sa buhay natin is to know Him more than yesterday. No? Ang purpose ni Lord, gusto niyang makilala pa natin siya ng higit kaysa kahapon. No?
Gusto ni Lord na makilala mo pa siya. No? Dahil nga yun yung purpose ng Panginoon eh. No? According to Philippians 3:10, chapter 3 verse 10, ano ang sabi diyan? That I may know Him, ang sabi ni Paul. Gusto ko pa siya makilala. And the power of His resurrection, ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. And the fellowship of His sufferings, makibahagi sa kanyang mga paghihirapang sanay maranasan. Gusto raw ni Paul na makabahagi doon. Being made conformable unto His death. Yan. So si Paul sabi niya gusto niya pang makilala si Lord. Alam nyo, ang Panginoon, the more na meron tayong nararanasan trials o testing sa buhay, diyan nagpapakilala ang Panginoon. Andiyan po ba tayo? Amen? Pag may mga testing, pag may mga problema, pag may mga trials, no? Your problem or your trials is the key to know God deeply. Kaya pag may problema, huwag tayong ma-depress, malungkot. Diyan nahahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Diyan siya nagpapakilala. Amen po ba? No? Diyan siya nagpapakilala. Dahil sa panahong may trouble, ang Diyos ay nandyan para ipamalas ang kapangyarihan niya, ang kanyang himala. No? Kailangan lamang bukas ang puso natin, ang spiritual eyes natin, ang ating understanding, para makita natin yung, ito pala yung paraan ng Diyos, kaya nangyari ito. No? Madalas sa buhay natin bilang Kristiyano, maraming mga bagay-bagay na nangyayari. No? Na nagtataka ka, bakit nangyari ito? Bakit hindi ito nangyari? O bakit nangyari naman ito? Tignan natin behind the scene. No? Yung sa likod ng mga pangyayaring yon, tignan natin, ito pala ang kalooban ng Diyos. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Jeremiah chapter 9 verse 23 and 24. Anong sabi diyan? Thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might, but let not the rich man glory in his riches. Huwag daw ipagmalaki ng isang taong matalino ang kanyang galing o talino. Ni ang taong malakas ang kanyang lakas. No? Ni ang taong mayaman ang kanyang kayamanan, huwag niya ipagmalaki yun. Sino daw ang may nais magmalaki? Sabi dito, 24, but let him that glorieth, glory in this. No? Sino man daw nais magmalaki, ipagmalaki niya ito. Ano ipagmamalaki? That he understand and knoweth me. Yan. No? Ipagmalaki natin na nauunawaan natin ang Diyos, na nakikilala natin siya. Kilala na po ba natin ang Panginoon? Amen. Ba't parang ilan lang? Kilala na po ba natin ang Panginoon? Amen. No? The more na may mga pangyayari sa buhay nating hindi maganda, diyan nagpapakilala ang Diyos. No? Higit pa natin siya nakikilala. Lord, salamat. Kung hindi pa nangyari ito, hindi ko makikita yung kapangyarihan mo. No? Hindi ko mararamdaman na ikaw ay napakamalapit pala sa akin. Na ikaw pala ay, kasi mahirap sabihin, the Lord is my healer. Asan ang pinagaling sa'yo ni Lord? No? Masasabi mong, thank you Lord, pinagaling mo ako dahil talaga may pinagaling sa sayo. Masasabi natin, Jesus is my healer. Jesus is my provider kasi nag-provide talaga siya sa iyo ng kailangan mo. No? Jesus is the answering God. Ang Lord ay sumagot sa aking panalangin. Alam nyo, nung nando nga kami sa Guam, pray ako ng pray in Jesus' name kasi nakaupo kami sa waiting area. No? At tinintay namin yung vacant seat. Kasi sabi nung bayaw nga, ng kapatid ni Estela, bago kami makarating ng buwan, inaalala kami. Nag-aalala yung kuya niya. Siyempre, baka kulang pa sa tiwala kay Lord, bagamat Kristiyano, ako naman, declare ng declare, pray ng pray, makakasakay kami in Jesus' name. Nag-pray kami sa Guam, kay Ate Glo, no, sa mga pastor ng Mindoro, nag-message ako. Kasi pag naiwan kami ron, ang plano ng kuya niya, bibiyahe naman kami ng Palau. At ang ano ni Ate Glo, possible pagka puno doon at hindi kami nakasakay, maghihintay kami na naman ng isang araw. No? Yun, gano'n ang mga pangyayari. But nandun yung prayer namin, in Jesus' name, makakasakay kami mamaya. Nirequest ko sa mga pastor na Mindoro na magkaroon ng bakanting upuan. Kasi pag puno talaga yun, wala, ista kami. Iwan na naman kami, magdamagda naman kami sa Guam. Nag-stay na nga kami na one day. But thank God, purihin ng Diyos, maluwag yung eroplano. No? Kasi nakikita nila yung mga nakalista ron no? Na makakaupo sila kami pang 21 pa. Pag naupo lahat yun, wala, malaking posibilidad hindi kami, walang bakanting upuan. Kaya, thank God, salamat kay Lord, He is an answering God. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No?
So doon makikita natin na kung merong nais magmalaki, ipagmalaki niyang nakikilala niya ang Diyos. Na ang Diyos ang sumasagot sa prayer. Nalagay ko nga sa Facebook, siguro nakita nyo, yung Isaiah chapter 65 verse 24. Before they call, I will answer. Bago pa tayo manalangin, nadinig na ni Lord yung mga prayer natin. Sumagot na siya bago pa tayo mag-pray. Alam na ng Lord eh. Because He is all-knowing God. Alam ni Lord ang lahat ng bagay. No? So kaya nga, thank God, ang meron daw nais na magmalaki, ipagmalaki niya na nakikilalaan niya ang Diyos. That I am the Lord which exercise loving kindness, yan, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, saith the Lord. Yan, nalulugod si Lord sa mga bagay na yun. Kaya alam nyo, the more na may mga nararanasan tayo sa buhay, no, huwag tayong mag-alala, nagpapakilala lang si Lord. No? Sabihin sa katabi nyo, kapatid, magpapakilala si Lord sa iyo. Kapag may nararanasan ka, no? Ano man nararanasan natin sa buhay na parang pangit, hindi maganda, no? May naramdaman ka sa katawan, merong trouble, no? Merong problema, no? Magtiwala lang tayo kay Lord. Nagpapakilala lang siya sa atin, no? Gusto ba natin makilala pa ang Panginoon? Amen? Pag may nararanasan tayo, okay lang, relax lang tayo. God is in control. No? Nagpapakilala lang si Lord. No? Kaya diyan sa nararanasan natin na yan, lalo pang lalalim yung tiwala natin kay Lord, pagkapit sa Kanya, pananampalataya sa Kanya, that in times of trouble and trials, no, nagpapakilala lang ang Panginoon. No? Amen po ba? No? Kaya wag tayo bigla magre-react, sisigaw, magagalit. Hindi mo alam, pinayagan ng Diyos na mangyari ang kasi magpapakilala nga siya sa iyo. Higit kay sa kahapon. No? Amen. Palapakan natin saglit ang Lord. Hallelujah. Amen. Amen. No? So yan, no? The purpose of God is to know Him more than yesterday. Gusto niyang makilala pa natin siya higit kahapon. No? Pangalawa, to receive God's inheritance under ng number 3 natin. Para matanggap natin yung inheritance. Ano ba yung inheritance? No? Lamentations chapter 3 verse 24. Lamentation chapter 3 verse 24. Sabi dito sa panaghoy, I say to myself, according to Jeremiah, no? Sabi niya, the Lord is my inheritance, my portion. Therefore, I will hope in Him. Kaya ako'y umaasa sa Kanya. No, sabi niya, sa kay Lord lang ako umaasa dahil siya yung aking inheritance. Siya yung aking portion. No? Kaya ang lahat ng kulang sa buhay natin, pag si Lord nasa sa atin, praise God, wala na tayong hahanapin pa. Amen po ba? Lahat ng kailangan natin nasa Kanya. No? Kalakasan, kagalingan, kasagutan sa prayer, kalusugan, liwanag ng pandinig, talino, karunungan, pagpapala, material, biyaya, lahat nasa Panginoon na, wala na tayong hahanapin pa. Pag siya yung inherit natin, yung portion natin sa buhay. Kaya anumang kulang sa buhay natin, kayang-kaya ng Diyos na i-provide yan. Amen po ba? Kaya ni Lord, no? Kaya ng Diyos. Kaya ang sabi ni Jeremiah, no, sabi niya, the Lord is my inheritance, my everything, my life. No? Si Lord ang lahat sa buhay ko. Pag si Lord ang lahat sa buhay natin, no? Pag siya ang naghahari sa buhay natin, wala ka nang hahanapin pa. Lahat ng kailangan natin provided ni Lord. No? Kaya nga, we will inherit the kingdom of God. Makakamit natin, mamamana natin ang kaharian ng Diyos. No? Ang paghahari ng Diyos ay makakamtan natin sa sandaling tayo ay patuloy na kumapit sa Kanya at magtiwala. No? We will inherit the kingdom of God. Kasi si Jesus nung nasa lupa, wala siyang ibang ipinangangaral kundi ang paghahari ng Diyos. Pinapangaral niya yung kingdom, no? Na tayo dito sa lupa, bagamat narito pa tayo, hindi naman talaga dito ang tahanan natin. Pansamantala lang ito.
Panandalian lamang ito. Pero hindi naman tayo magpapabaya. Kailangan din tayong mag-ingat, pangalagaan ang ating mga sarili, ang ating buhay, ang ating pamilya, yung mga pinagkatiwala ni Lord na negosyo sa inyo. No? Ingatan natin ang pangalagaan. But we will inherit the kingdom of God. Ang kaharian ng Diyos. Isang araw, iiwan natin ang mundong ito. At yung mai-inherit natin, yung kahariang inihanda niya para sa kanyang mga anak. No? Para sa bawat isa po sa atin. Kaya nga, never na tayo ay bumitaw at lumayo sa Panginoon. Dahil pag ang isang mananampalataya bumitaw at lumayo kay Lord, wala na. No? Posibleng mapahamak siya. Kaya we are blessed. We are so, tayo talagang pinagpala ng Panginoon. Bakit? Kasi nakuha natin yung portion natin kay Lord. Nakuha natin na-inherit natin yung pangako niya. No? Ito yung kanyang kaharian na inihanda para sa bawat isa sa atin. Merong nakalaan ng Diyos na kaharian. No? At sa kaharian ng Diyos, merong punong-puno dyan ng kayamanan. No? Di ba? Sa kaharian. No? Sa kaharian ni Lord, merong kaha. May box. At meron dong ari-arian, may kayamanan. At yung kayamanang meron sa kaharian ng Diyos, dito pa lamang sa lupa, ibibigay na ni Lord sa atin yon. Gusto ba natin ang kayamanan? Amen? No? Pangako ng Diyos yan no? Na tayo payayamanin niya. Amen po ba? Uunlad ang buhay natin. Sabihin sa katabi nyo, kasi ito powerful ang word natin Sabihin sa katabi nyo, gaganda ang buhay mo. Uunlad ang buhay mo. Sasagana ang buhay mo. No? Amen. No, mangyayari yan kasi kung ano sinasalita natin, nangyayari yan No? No? Gaganda ka pa ng gaganda. No? Gugwapo ka pa ng gugwapo. Gaganda pa ang boses mo. Lalo ka pa magiging anointed, no? Maraming magiging blessing ka sa iba, no? Maraming mapagpapala sa buhay mo. No, lalo ka pang tatalino, mag-excel sa pag-aaral ang ating mga anak, no? Kaya lagi tayong magdedeklara sa kanila, palapakan natin ng Panginoon. Amen. No? Kasi nangyayari po 'yan no? Kaya ako po nung nasa puro ako declare at nangyayari nga, no? Hindi ako nanananga sa nangyayari kasi yun nga sabi puno, hindi ka makakasakay, mahirap. Ito ang susunod, ganyan. At least may option lang, may plano, pero hindi ako doon nananangan Basta ang sabi ni Lord, no, lagi akong sabi, Lord, you will make a way, maglalaan ka ng bakanting upuan namin kasi talagang pagka wala may iiwan kami. So thank God at naririnig ng Lord no yung ating mga deklarasyon na yon, no? Powerful po 'yon, no? Yan. So we will receive God's inheritance. Matatanggap natin yung mga pangako ng Diyos sa ating mga buhay. Amen. So lastly natin, no? Sa purpose ni Lord sa buhay natin, no? Sa pagtawag niya po sa atin, no? Ayan. The calling of God to us is to multiply yourself. Ayan. Ito yung calling ni Lord, no? Multiply yourself. Kailangan mag-multiply ka, no? You need to duplicate yourself. You have to produce yourself. Ano po ibig ko sabihin? Ano mang ministry na ibinigay ni Lord sa atin, kailangan mag-multiply ka. Kailangan may ma-duplicate ka. Hindi maganda, hindi isang healthy at fruitful life ang isang Kristiyano kapag lumipas 5 taon, 10 taon, ikaw pa rin ang nagdadram dyan, wala ka na train, wala ka na duplicate, ibig sabihin, hindi naging fruitful ang iyong life. Amen po ba? Hindi ka nag-duplicate, wala ka naging Timothy, no? Or else you are failure. No? Sabi nga ng isang lingkod ng Panginoon, ni John Maxwell, success without successor is failure. Tagumpay ka nga, wala na ka namang successor, no? Mahusay ka nga mangaral, no? Mahusay kang tumugtog, mahusay ka umawit. No, 10 taon na nakalipas, 15 taon, ikaw pa rin ang song leader. No? Dapat may na-train ka na. No? Amen po ba? Kailangan na meron kang na-duplicate. No? Dahil ang isang success people without successor is failure, ayon kay John Maxwell.
No? Kaya kailangan, ito yung purpose ni Lord no? Nagmumultiply tayo. Kaya ang sabi niya, go ye into all the world and preach the gospel. Humayo kayo at ipangaral ang mabuting balita. Magpakarami kayo, sabi niya. No? Duplicate yourself. No? Multiply yourself. Kailangan nadaragdagan tayo. No? Andyan po ba kayo? Amen? No? Tignan natin sa Bible. Si Moses, balikan natin yung tema natin ngayong taon na ito. Joshua chapter 1, verse 1 and 2. Joshua chapter 1, verse 1 and 2. After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, matapos daw mamatay si Moses, na lingkod ng Panginoon, sabi ng Panginoon kay Joshua, na aid o katuwang ni Moses, sabi ni Lord, Moses, my servant, is dead. Sabi ni Lord kay Joshua. Now then, you and all these people, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. No? So ito yung mensahe ng Panginoon kay Joshua. Sabi niya, Joshua, patay na si Moses. So makikita natin dito, wala na yung leader ni Moses, ni Joshua, si Moses, patay na. No? Ibig sabihin, may pumalit kay Moses, may successor. Nawala man si Moses, ito yung kanyang Timothy, yung successor niya. No? So merong kahalili, merong papalit. Ang mahirap, kung ikaw ay mawala, sinong papalit? Halimbawa, no? Bigla kang kinuha ni Lord, yung nagdadrum, nagigitara. No? Hindi naman kukunin pa siguro. O halimbawa, ma-assign natin sa ibang lugar. No? May calling palang magpastora itong backup singer. No? Sinong papalit sa kanya kung alisin ni Lord dito isang araw? Kaya kailangan nagdu-duplicate, nagmumultiply Amen po ba? No? O si Kuya Dudes, bigla mapunta ng US, pinitisyon ng wife niya. Hindi natin alam No? O si Angel, yung kanyang anak. No? Minsan napanood ko sa nandun ako sa US, sabi ko si Angel parang nakuha na yung galaw at kilos nun si Bina. No? Nagmamasdan ko, ganun si Bina, yung magaganon sila. No? Mga sayaw-sayaw. Yung kilos at galaw ni Angel. Para kasabi ko, si Bina yung galaw na parang na-transferan agad yung kilos at galaw. No? Si Sir Bina, yung taga-Camellia nating isang sa dance. No? So, merong transfer in the spirit, merong nagdu-duplicate agad. No? Kaya kailangan, you have to duplicate yourself. Kailangan mag-xerox ka. No? Amen po ba? No? Kailangan mag-xerox po tayo. No? Makita po sa atin na nagmumultiply tayo, no? Dumadami tayo, no? No? Hindi na mahabang panahon ang driver ng church natin, si Brother Michael, no? Hindi naman pwedeng lahat tayo dito driver, wala nang sasakay. Lahat na tayo isama ni Bella nagda-drive. No? Kailangan nagdu-duplicate, no? Yun po ang hangarin natin, magmultiply tayo. No, mag-win tayo sa mga kapitbahay natin. Yan, nadaragdagan tayo, no, nagmumultiply tayo. No? Kasi ang isang healthy people, ang isang healthy believers, siya ay magiging success na isang Christian pag dumadami siya. Yung aking spiritual father namin ni Revistela, si Vincent Javier, siya yung senior pastor ng Jesus Reign Ministry. No? Fruitful na ministry nila, napakalaki na. May school pa sila, ang laki sa Manila. No? Nung bago pa lamang kami sa Pasig noon, ang sabi niya sa akin, no, you will become a true disciple of Jesus Christ when you duplicate at least 3 katulad mo. No? 3 katulad ko. Ang dami na nila, mga pastor, mag-asawa sa Mindoro, no, na natetrain natin, na nagiging pastor. Kailangan mag-duplicate din po tayo. No? Mag-win tayo ng soul, ng kaluluwa. No? Kailangan dumami ka. Kasi ikaw ay magiging true disciple lamang ni Jesus kapag nakapag-train ka ng tulad mong taon, 3. Ayan, 3 tao. No? So pag hindi pa, ikaw pa lang talaga. No? So kaya sikapin po natin, let us pursue to duplicate, to multiply ourselves. Tanyo sa Bible, si Elijah. Hindi naman nag-isa si Elijah. Meron siyang na-train, si Elisha. No? Ayan. Sa 2 Kings chapter 2, verse 9 to 12, basahin ko. 2 Kings chapter 2, verse 9 to 12. When they had crossed, Elijah said to Elisha,
Yan, sabi ni Elijah kay Elisha, "Tell me, what can I do for you before I am taken from you?" Sabi mo sa akin, Elisha, kung anong gusto mong ibigay ko sa iyo pag kinuha na ako. Yan, sabi ni Elijah. Mga propeta ito. Sabi ni Elisha, "Let me inherit a double portion of your spirit." Dobling kapangyarihan ng Espiritu. Elisha replied, "You have asked a difficult thing." Mahirap yung inihingi mo, sabi ni Elijah. "But," sabi niya, "yet if you see me when I am taken from you, it will be yours. Otherwise, it will not." As they were walking along and talking together, suddenly a chariot of fire and horses of fire appeared and separated the two of them. And Elijah went up to heaven in a whirlwind. Elisha saw this and cried out, my father, the chariots and horsemen of Israel." And Elisha saw him no more. Then he took hold of his garment and tore it in two. Yan. So, na-rapture, kinuha ni Lord si through chariots of fire, si Elijah, kinuha na ni Lord. No? So, nung mawala si Elijah, pumalit si Elisha. No? Laging merong kahalili, no? Merong Paul and Timothy. Ayan, di ba? Katulad ni Paul, nung si Paul ay nakabilanggo, di nasa labas si Timothy ang nagpapatuloy ng pangangaral, sumusulat siya habang nakabilanggo. So kaya mahalaga po yung Paul and Timothy. Ayan. Sino po ba ang Timothy nyo? Ikaw halimbawa si Paul, no? O, kailangan meron kang Timothy, meron kang tinetrain, meron kang inaalagaan, meron kang inaay na talagang binibigyan mo siya ng time, ng focus para matrain siyang katulad mo. Amen po ba? Para kasing lilipas ang 3 taon, 5 taon, 10 taon, ikaw pa rin ang nandyan. Dapat may matrain, no? May ma-duplicate. Di ba? Para si Jesus, no? Nung narito siya sa lupa, hindi naman siya nag-isa. No? Tinirain niya yung 12 alagad. At yung isa doon, ayun, tinatawa siya si Judas. Pero pinalitan, no? So kaya ang bawat isa po sa atin, let us desire, Lord, bigyan mo ako ng taong matetrain ko na kagaya ko, no? Na makakatuwang ko sa ministering ito, and later on, pag nag-level up ako, siya naman na ilalagay ko ron dahil ipopromote mo ako. Yan, no? So kailangan po natin yun eh. Andyan po ba kayo? Amen. No? So importante po ito, no? Na we are called by God, na tayo una na saved, no? Pangalawa, we are called to a holy life because our God is holy. And God is calling us, no, na sa paglilingkod natin sa Panginoon, yung purpose niya ay makita natin. Ano nga ba talaga purpose ni Lord? Bakit tayo naririto? Hindi lang tayo basta saved, no? Tingnan natin ano yung purpose ni Lord. Gusto niya tayong magamit. Gusto niya tayong maglingkod sa Kanya. Kasi ito yung purpose ng buhay. Maraming tao, hindi alam ang purpose ng buhay. Basta, yun, tatrabaho sila araw-araw, kumakain. Yes, successful sila, may pera, may sasakyan, may malaking bahay. Pero ganun lamang ba? Hindi. Ang purpose ng buhay natin sa mundong ito, no, ay ang makilala ang Diyos, paglingkuran siya, mahalin siya, no, ibigay ang buhay sa Kanya. Dahil ang buhay natin sa mundo, maiksi lamang eh. No? Kita nyo, sino mag-aakala yung lindule biglang tatama sa Turkey. 4,000 plus agad ang patay. No? Ang daming hindi mo inaasamang yayari. No? So, ang importante, tayo mga mananampalataya, ano man ang mangyari sa mundo, Lord, andito buhay ko, iniaalay ko sa iyo, gamitin mo po ako sa parang nais mo, ako'y maglilingkod sa iyo, handa ako, Panginoon. Handa po ba tayo? Amen. No? Kasi hindi natin alam ang pwede pang mangyari bukas makalawa. No? Sa Pilipinas, sa Makati, ang lalaki ng building diyan. No? Ang Diyos lamang nakakaalam niyan eh. Kontrolado niya ang lahat ng bagay. He controls everything. He knows everything. He sees everything. No? Alam niya. No? Eh kung payagan ng Diyos, lumindol sa Makati, magbaksa ka ng building diyan, ano magagawa natin? No? Nasa Bible yan. No? But thank God, no? Buo pa yung mga building diyan. No? Tayo narito, nakatayo pa't malalakas. So kaya, ialay natin ang buhay natin kay Lord. No? Ipaglingkod natin ito sa Kanya. Amen po ba? Sige, tumayo tayong lahat. Praise God. Hallelujah. Masarap po ang buhay na kay Kristo. No? Sabi nung awit natin, Lord,
I am your ambassadors. Here I am, Lord. Into your arms, I lay my life unto you, Lord. And I will give my life to you, Lord. No, ibigay natin ang buong buhay natin sa Panginoon. No? So, bago tayo mag-pray, awitin po natin ito bilang mga ambassador tayo ni Kristo. Ialay natin ang buhay natin sa Kanya at ipaglingkod ito sa Kanya. No? Maraming way si Lord para gamitin niya tayo. No? At si Lord nakatingin sa puso natin na handang magpagamit sa Kanya. No? Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let's sing this song prayerfully. Into your arms, Ambassador of Christ. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Into your arms, into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of
nasa inyo inyong tahanan, wherever you are. We are called by God. First, He saved us. He redeemed us. And He called us for a holy calling. To know Him, to serve Him. He called us for a purpose. May purpose ang Diyos sa ating mga buhay. Upang makita natin ito, once again, let us offer our lives unto Him. Sabihin po natin lahat ang prayer na ito. Sabihin po ninyo, Panginoong Yesus, marami pong salamat. Alam kong may layunin ka sa aking buhay. Nais ko, Panginoon, na habang ako'y nabubuhay, gamitin mo po ako upang maraming magbago ang buhay, upang marami pang maligtas, upang marami pang makadama ng iyong pag-ibig. Narito ang buhay ko, Panginoon, muling iniaalay sa iyo. Patawarin mo ako sa aking mga pagkakamali. Patuloy kang maghari sa puso ko. Baguhin mo ako, Panginoon. Narito ang buhay ko, handang magpagamit sa iyo, handang maglingkod sa iyo. Tulungan mo ako, Panginoon, na maduplicate ko ang aking sarili. Na lumago ako, Panginoon. Dumami ako. Marami pong salamat. Ilagay mo sa puso ko ang passion na makapag-train ng katulad ko. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. And I will give my life to you, Lord. And I will give my life to you. To be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. I am ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, salamat po. Dahil hinahasa mo ang puso ng bawat isang kanilang mga espiritu. You prepare each and every one, Lord, for a greater task. You sharpening our spirit, our hearts, our mind, Lord. We are here, O God. Lord, whatever trials and testing na ma-experience ng iyong mga anak, nais mong magpakilala pa sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Lord, salamat. We are ready, Lord, to face every trials, obstacle, Lord, sa buhay po namin dahil nais ka naming makilala pa, Panginoon, higit sa dati. Thank you, Lord, for your divine purpose kung bakit kami nabubuhay pa at malalakas, Panginoon, narito sa mundong ito. Lord, bless each and every one. May your kingdom come, may your will be done in our lives, O God. And I declare and I release, Lord, your favor, your blessing and provision to each and every one. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Lord, for the victory, for the answered prayer. We claim it, Lord. Pinagpala mo ng iyong mga anak. Thank you, Lord, for this is the day that you had made. We will rejoice and be glad in it. Receive all the praises, honor, and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen, amen, amen. Mawi tayo saglit kay Lord. Amen, amen. Amen. Every praise para kay Lord lamang. Hallelujah. Yes, Lord. Lord. Amen. Sige po. Hallelujah.
Shout yes, yes. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior, say, God, my Savior, my healer, God, my healer, my deliverer. God, my deliverer. Shout once again, yes, He Yes, is. He is. Yes, He is. Tell me praise. Every praise is to our God. Everywhere. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise To our God. our God. Oh, we will sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, Every praise, every praise every praise to our God. our God. God, my Savior, my healer, my deliverer. My deliverer. Shout yes, Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. Lift up your voice and say, God, my healer. my deliverer. God, my deliverer. Shout yes, Yes, He yes, is. yes, God, my Savior, God, my healer. my deliverer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise, say, Our God. everywhere. Every word of worship with one accord. Every praise, Every praise, every praise every praise to our God. our God. Oh, shout hallelujah. Sing Hallelujah to our God. glory. Glory, hallelujah to our God. Every praise, Every praise, every praise, every praise, every praise, every praise, every praise. every praise, Shout every praise. every praise, Lord, every praise. every praise, Every praise. every praise, Every praise is to our God. Hallelujah! Give the best clap offering to our God. Lord, thank you, Lord. We bless you, we praise you. Amen. Amen. Hindi po, maupo bawat isa. Thank God. Praise the Lord. Amen. Tayo po'y dumako sa isang mahalagang gawain. Panginoon. Praise God. Ang lamig ah. Lamig, ayos yan. Yun ang naging struggle ko po nung kami nagpunta ng US. Yung lamig, no? Praise God. Purihin ang ating Panginoon sa umaga pong ito. No, narinig natin na sabi nga, God has a divine purpose, no, sa pagkakatawag niya sa bawat isa sa atin. At praise God sapagkat our calling is a higher calling. High calling, heavenly calling, no? At naroon po na nais ng ating Panginoon na sa pagkakatawag na iyon sa atin ay maganap natin yung kanyang divine purpose. At alam niyo po ba, the ultimate purpose na, nga po, ng pagkakatawag niya sa atin ay masamba natin siya, no? To worship Him in spirit and in truth. Katulad ng sinabi dun sa John chapter 4 verse 24, there will come a time that nahabi nga, those who worship me will worship in spirit and in truth. No po, kaya napakahalaga po nun na malaman natin. At maging sa ating pong pagkakaloob, hindi po ito naroon na sabi nga po ay basta bahagi lamang, no, ng ating po o ng programa, kundi ito po ay bahagi ng ating pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Nananampalataya po ba kayo doon? Amen. At kapag po, ito po ay, habi nga po, ay naging bahagi ng ating pagsamba sa Kanya, no? Naroon po na hindi natin babasta-bastahin, lalo na yung ating pagkakaloob. Dahil kung talagang tayo po ay naroon na sumasamba, di ba, nais natin, may bigay natin yung the best, no, sa ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito,
as a part of our worship, as a part of our, sabi nga po ay purpose na pagkakatawag sa atin ng ating Panginoon, no, sa ating pong pagkakaloob, hayaan natin na una sa lahat, makita ng Diyos yung ating mga puso. No? Kasi nga, hindi siya after doon sa amount. He is after our hearts. Amen? Kaya nga sabi doon sa 2 Corinthians chapter 8, di ba? Sabi nga, He loves a cheerful giver. No? He loves a cheerful giver. Kahit na halimbawa, masyado kang magbigay ng malaki, but you don't have that cheerful giver. No? That yung cheerful heart, no? Hindi po malulugod ang ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, as we give, no, ang ating mga tithes and offering, let's see to it that we have a cheerful heart. Amen? No, yung ating mga puso ay nagagalak sa pagkakaloob sapagkat it is part of our worship sa ating Panginoon. Amen? Ito po, ang pagbibigay po ba natin sa Panginoon ay bahagi ng ating pagsamba sa ating Panginoon? Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's worship Him through our giving. Ihanda po natin ang ating pagkakaloob sa ating Panginoon. Father, we thank and we praise the Lord sapagkat nalaman namin, Panginoon, naunawaan namin that truly you have a divine purpose, Lord. Hallelujah, sa pagkakatawag niyo sa amin. And Lord, one of our purpose, oh God, is to worship you. And we know that this is a part of our worship unto you. The way we, Lord, we offer, we give our tithes and offering to you, Lord. Lord, continue to search our hearts today. Patuloy po na siya sa atin yung aming mga puso. Huwag niyo pong hayaan, Panginoon, na makita niyo ang puso namin na nagbibigay kami, Panginoon, sapagkat nauobliga lang kami. Lord, huwag niyong makita sa aming mga puso na kami nagbibigay, Panginoon, dahil napipilitan lang kami. O naroon, Panginoon, hallelujah, ang pag-aalala, Lord, habang kami ay nagkakaloob. Hayaan niyo po na sa umagang ito, makita niyo sa amin, Panginoon, na kami ay nagkakaloob sapagkat nagagala kami na sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Offer, Lord, hallelujah, Lord, tanggapin niyo po ang aming pong pagsambang ito sa inyo through our offering, O God. Bless and sanctify, Lord, everything, Lord, na ibibigay namin sa inyo. And we thank you for we cannot overcome. Lord, hindi ka namin mahihigitan sa pagkakaloob. Sapagkat, Lord, maging ang buhay mo ay binigay mo para sa amin. Salamat na marami. Pagpalain niyo po ang bawat isa. At minsan pa, Lord, we worship you in spirit and in truth. Father, we praise and we bless you. In Jesus' name, amen and amen. Wonderful Savior, I know for sure
Praise God po. So, mapagpalang umaga po sa araw na ito at sa atin pong mga announcements. Yan po. So, katulad po ng pinag-aralan po natin kanina, talaga pong may purpose po si Lord sa lahat ng bagay. Di ba po dapat meron po tayong seminar mamaya 3 to 5 pero po na-cancel siya dahil may purpose po si Lord. At purihin po ang Panginoon because He knows everything. Sabi nga po, may mga bagay man tayong hindi nalalaman, pero our God is all-knowing God. At alam niya po ang mga puso ng bawat isa and even yung mga gusto pong pumunta dito sa atin. And the Lord is so good that He is the one who is orchestrating everything. Kaya po, again, cancel po ang ating seminar mamaya. So, kung meron po kayong mga family gatherings or mga pupuntahan, so we have free time na po mamaya. At this coming, next week, next Sunday po is the last Sunday of February. So, sa atin pong mga leaders and workers, meron po tayong meeting after po ng service. So, magdala po tayo ng pwede tayo magdala ng lunch. Na dito na po tayo mag-lunch para hindi na po tayo uuwi. At sa mga ministry heads po, please prepare your mga reports po natin, yung mga plannings na ginawa niyo po sa inyong mga ministries to present it. And at the same time po, sa mga, kung meron po kayong mga nakita na pwede po nating maging campsite para po sa darating na camp meeting po natin, please bring it also po para ma-discuss po natin. So, ilang months na lang po, we will have our camp meeting. So ngayon pa lang po, let's start saving na po para sa ating camp meeting. So, ayan po. And, ayan po, every Mondays po natin, Speak Life, 7 p.m. sa atin pong Facebook page. So sa mga gusto pong maging bahagi or you want to testify how God transform your lives, paano po tayo binago ng Diyos, ano po yung mga ginawa ni Lord sa buhay natin. You can share your testimony po at pwede nyo pong i-approach si Brother Henrik or si Mariel para po ma-set po natin yung recording nyo po. And ang ating pong Tinig ng Pag-asa every Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. din po sa ating Facebook page. So, ang ating pong mga pastors from different satellites ay sila po ang nagbabahagi dito. So, let's tune in po para po mas, makuha din po natin ano yung mga revelations po na binibigay ni Lord sa Kanya through sa mga team po natin per month. So, let's tune in po, share and comment po every time na may may mga live streaming para po mas marami po ang maabot po nito. And we can also tag our friends or families para po mapakinggan din po nila. And also we have our midweek service every Wednesdays dito rin po sa church, 7 p.m. and meron din po tayong online sa mga hindi po makakapunta. So ayan po, but we're still encouraging you to come. Kasi sabi nga po, di ba, sabi po ni David, I'm so glad that when they said to me, let's go into the house of God. Because iba po, pag nasa mismong tahanan po tayo ng Diyos, amen, iba po yung, kumbaga, we can focus, we can really attend ourselves sa sinasabi po ng Panginoon through the preacher or sa teacher po natin that the very day. Kaysa po pag nasa tahanan tayo, tama po ba sa tahanan po, sa bahay natin, madali po tayo ma-distract or maraming kumukuha na attention natin. But when we are in the house of God, kumbaga, mas na-focus po natin yung sarili natin to really listen and come into the presence of God. And ang ating pong soaking, ayan po, every Friday po ng 7:30. So, again po, we're inviting everyone na sabi nga po, ang pagbababad sa presensya ng Diyos at ang pamananalangin ay hindi lamang po gawain ng mga leaders and workers. Amen po. It's for each one of us. Lahat po tayo, we are very much welcome to enter into the presence of God. Kaya po, we're inviting you to join us. Ayan po,
it is via Zoom, pero siguro po later on, ibabalik na po natin dito sa church yung atin pong soaking para po, kumbaga, iba pa rin po talaga, di ba? If there are 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of them. Yes, pwede pong mag-gather tayo through online, pero iba pa rin po na nag-gather tayo physically. Di ba? Sabi nga po ni Apostle Paul, don't neglect the gathering of the saints. So even po sa soaking natin, it's also a gathering of the saints. Amen? As we come, soak and pray sa and intercede sa nais po ng banal na spirito na ipanalangin po natin. And ayan po, ang ating po mga online prayers, you can join sa ating pong mga tatay. Ayan po, continuous pa rin po ba, Kuya Rio? Kahit po minsan, 1, 2 lang po sila. Pero sabi nga po, ang pinakamahalaga, yung presensya po ni Lord. Amen? Every 4 a.m. po sila, Mondays to Fridays. At ang mga mothers po, meron po tayong groupings, Monday to Friday or Saturday po? Saturday, 5 a.m. At sa mga pastors din po, Monday to Friday ng 5 a.m. So, you can join. At ang ating pong online spiritual feeding and mentoring po sa mga leaders and workers every Tuesdays via Zoom ng 8 p.m. Yan po. I think this coming Tuesday, si Bishop Sammy po ulit, ang ating speaker. Napakaganda po nung shinare ni Bishop Sammy po last Tuesday. And it's a continuous po yung continuation po, yung teaching na binigay niya sa atin last week ay ipagpapatuloy niya po this coming Tuesday. So we're inviting all our leaders, our workers to come. Sabi nga po, let's not stop learning and be a student of the Word of God. Sabi nga po, when you stop learning, you stop growing. And we want to continue to grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ. That's why meron po tayong mga ganitong pagkakataon ay binibigay sa atin for us to continuously to grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ. At yun nga po, that's why we're inviting everyone, kahit hindi pa po kayo worker and you want to come, sinasend po natin ito sa yung link sa GC po natin. So you can join us. You can join para po you can also receive what the Lord has for us po sa atin sa mga ganitong pagkakataon. And ang atin pong, don't forget to follow, like, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook page. Maging ganun din po sa ating YouTube channel, J Blue Church. Ayan po, para po ma-notify kayo, ma-remind po kayo kung meron po tayong mga events, activities. So speaking of activities po, kahapon, we just held our first youth gathering and even the young pro na mag-gather po dito po sa atin sa Molino, Sagana, Parañaque, at even Camellia. So, Ate Doris, mga ilan tayo kahapon? So umabot po ng 60 ang ating pong attendance. So praise be to God sa buhay po ng mga kabataan na yon. And we believe it is just a start of what the Lord is doing for them ngayong pong taon na to. So kaya po sa mga youth, we're encouraging you po na yun nga po every Saturday ng 3:30 po, meron po kayong gathering. Ito po si Ate Doris, siya po ang ating pinaka-head ngayon ng youth. So siya po nag-gather ng mga youth natin. Come and join sa youth po natin and even sa atin pong young professionals na pangunguna po ni Sister Iyay at saka ni Brother Shalem. I think later on po i-resume nyo yung inyong mga gatherings kasi napaka-importante po that we come together. Amen po. Even sa sa mga adults, young adults, and even sa mga senior adults, even sa mga kids po natin. It's very important na we involve ourselves. Amen po, katulad nung binanggit nga po ni Bishop kanina. And even kung kayo po ay may talent sa pag-awit, sa pagkanta, sa pagsayaw, sa pagtugtog ng instruments, or gusto nyo pong matuto, you can join the worship team sa kanila pong, pwede po kayo magpa-train sa kanila every Saturday at, anong oras kayo? 6 p.m.? So you can come here po sa church para po matrain po kayo, ma-equip kayo to be a worshiper of our God at ipagamit po natin yung talents natin. Kung ang inyo naman pong talent is
kumbaga to cater people, ibigay po lagi ang inyong matamis na ngiti, kumbaga ano po kayo, maging hand po kayo dito sa church. You can come to Ate Shirley at pwede po kayong magpa-train sa ushering. Amen? Kung meron naman po kayong talent sa multimedia natin or sa sound system, pwede po kayong maging part. Lahat po tayo may talent na binigay ang Panginoon. May skills po tayo, di ba? May giftings na binigay si Lord sa bawat isa sa atin. And let us be used for God's glory. Sabi nga po, pag pinagamit po natin yung ipinagaloob ni Lord sa atin, God will multiply it. Pero katulad nga po dun sa parable of the talent, diba? Tinago niya lang yung meron siya. Ano pong nangyari dun sa story? Kinuha pa sa kanya yung nag-iisang talentong meron siya kasi hindi niya po pinagamit or wala siyang ginawa doon. So, I believe lahat po tayo, God has installed something to each and every one of us, and if we just allow ourselves to use it for God's glory, the Lord can multiply it. Amen po. So bago po tayo maghiwa-hiwalay, we just want to acknowledge our first time visitors. Ayan po, na sa umaga pong ito, can we acknowledge and can you just stand up po si Princess Catherine Villacorta. Ayan, praise God. Sige po, punta kayo dito. At si Sandra Giega, tama ba? So, welcome po, ayan, sa bawat isa. Ayan, kayo po ay papanalangin ni Bishop. So, welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Kayo po ay malugod naming tinatanggap sa tahanan na ito. Katulad nga po ng sinabi ni Bishop kanina, may plano si Lord sa buhay niyo. Amen? May purpose siya kung bakit po kayo naririto. Amen. Yeah, tuon po natin ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat sa buhay ng mga kabataan na ito. We pray, Lord, for your blessing be upon them. Patulikan nilang makilala sa tama't Bibliang paraan. Mangyari ang purpose mo po sa kanila. Hindi aksidente kung bakit sila ay naririto. May dahilan ka. Lord, anumang gift meron sila o talent ay maipagamit nila sa iyo. I release, Lord, your blessing upon them, your favor and anointing, O God. Ito ang simula ng kanilang paglilingkod po sa iyo. We entrust their lives unto you, Father God. We honor you in Jesus' name. Amen. God bless you. Praise God. Sige po, pwede po ba natin silang kamayan, yung mga kapatiran po natin? Tayo po lahat ay tumayo at sige po, kamayan po natin muli ang bawat isa bago po tayo maghiwa-hiwalay. And Mga bata, hindi na ipag-pray kanila. Opo, can we call po ang ating mga kids bago po tayo mag-closing prayer? Ipapanalangin lang po kayo ni Bishop. Mga kids po natin sa labas, can you just come over? Papag-pray po kayo ni Bishop. Ayan po. Amen. And even sa mga kapatid po natin na nasa mga tahanan, yung ilan po ay may sakit at karamdaman, join us in prayer. Si Ate Lorraine, si Kuya Lucky, sino pa? Yung mga... Lorraine. si Ate Lorraine, ayan. So, we are praying for your fast healing and Dito. fast recovery. Mga bata, dito kayo. Ano Sige kayo? po, lahat ng kids, papag-pray po kayo ni Bishop. Come over. This week, pupunta kami na Indang, naanap kita kahapon eh. Yung uncle ni nagbabantay sa isang campsite. Parang 750 a day. Kung 2 days tayo, 1.5. Di na lang tayo ng food. Pupunta ngayong week na ito, bibisitahin sa Indang. Oh. Halika kayo mga kids, pagpe-pray natin ang mga bata bago tayo mag-closing prayer. Halika kayo. Asher, stop. Asher, come. Kalungin mo rito, Brad John, halika. Sige po, stress natin na ating makamay sa mga batang ito. Father God, in the name of Jesus, mag-raise up ka sa mga batang ito, Lord, someday na mga pastors, teacher, evangelist, O God, in Jesus' name, ano man ang pangarap nila sa buhay ay mangyayari sa takdang panahon. Release your wisdom upon them, knowledge, O God. May your covering and protection be upon these children. In the name of Jesus, I release good health, Lord, wisdom, knowledge, in Jesus' name.
Lord, mag-excel sila sa pag-aaral, O God. Lord, ingatan mo sila at gabayan, lumaking mabubuting bata at matalino, Father God. In Jesus' name. Lord, salamat. Lord, I entrust their lives unto you. At Lord, maghihirang ka sa kanila ng engineer, doctor, abogado, Panginoon. Yes, hallelujah, in the name of Jesus. Lord, salamat po, mapulpil ang purpose mo po sa kanilang mga buhay. At sila'y lumaking, magagaling na mga bata at isang mahusay na mga mananampalataya mo. We thank you, Lord, surround them with your glory. At lahat na may karamdamang mga bata na wala rito, si Luke, si Lorraine, ang kanyang pamilya, we rebuke all the spirit of sickness and diseases, trouble, accident, lagnat, karamdaman, ubo, sipon, lahat ng bad spirit. I rebuke you all upon these children in Jesus' name. And right now, I release the power of God, the spirit of healing and deliverance, Lord. Salamat sa healing, sa miracle mo, Father God. We thank you in Jesus' name. Amen. God bless you all. Amen. So, happy birthday po kay Ate Happy Aiza birthday. Alam at si Kuya June din po nung 13 po ba? Kailan nga po kayo? 16. 16. Tapos si Ate Ayan. Jude po nung 12. So, happy birthday po sa bawat Amen. isa. Sige po, manatili na po tayong nakatayo para po sa ating pong closing prayer. Amen. Amen. At tayo po ay Umawit tayo umawit kay Lord. lang kay Lord bago po tayo Balik mag-closing. natin kay Lord ang lahat ng papuri. Lord, pasasalamat sa iyo ang papuri. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko. Ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen, amen. Tayo po ay manatili sa presensya ng ating Panginoon. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this day. Maraming salamat, Panginoon, sa kapahayagan mo ng iyong salita sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa taong ginamit ninyo, Panginoon, upang maging mouthpiece niyo, Panginoon, sa pagpapahayag ng iyong salita. Thank you, O God, sa life, sa buhay na Bishop Leo, Panginoon. Father, we pray that you continue to give him the wisdom
Father God, and the knowledge, Panginoon, so that He will impart to us, O God, Lord, ang lahat ng mga nais niyong ibahagi niya sa amin, Panginoon. Thank you, O God, for this morning. Once again, Lord, pinaalala niyo sa amin that we have a special calling, Panginoon. Yes, Lord, continue to light our path, O God, so that we Yes, can see Lord. your purpose in our Thank lives, you, Jesus. Panginoon. Thank you, O God. Thank you, Lord. Yes, Lord, and we declared that a great and blessed week ahead of us, Amen. Father Yes, God. Lord. Amen. Thank you, Yes, Lord, for the claim it, Lord. provision for the whole week, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord God, for the Lord, thank you, Lord, for healing, oh God, that you will Amen. provide to us. Thank you, Lord, for giving you, us a Jesus. healthy body, Lord God. And Lord, dalangin namin, Panginoon, as we go home, Lord God, Lord, makita kayo, Panginoon, in our daily lives. Makita kayo sa aming buhay, Amen, Panginoon. amen, As we live and practice, oh Thank you, God, Lord. Lord, yung purpose na binigay nyo sa aming buhay. Yes, Lord. Amen, oh God. Amen, Lord. We praise you, oh God, Lord. We thank you, oh God. In Jesus' name, amen. And may the Lord amen. bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Amen.